ito lang yung hindi ko talaga nagustuhan sa Honda Supremo na to. Napakahina daw sa akyatan. Nagpalit sila ng malaking sprocket para lang makaakyat sila. Yo, what's up mga idol? Magandang hapon po sa inyong lahat. At ang oras natin ay 5:30 ng hapon. Kakarating lang pala namin ni Mrs. galing sa bayan. At may na basa pala tayong comment dito. May gusto pala akong sagutin dito. Si Danny Cruz. Kasi nagtatanong sa mga idol kasi balak niya maglabas ng Honda Supremo. So nagtatanong siya kung gaano katipid sa gas. Tapos sinasabi niya kung gumawa daw ako ng honest review sa Honda Supremo. Alright, so idol si Danny Cruz na. Ang Honda Supremo pala na itong alaga ko ay 1 taon na saka 2 buwan. So lagi kaming bumabiyahe papuntang Alaminos. So magmula dito hanggang Alaminos, tapos Alaminos dito, vice versa, is 92 kilometers. Tapos halos araw-araw pa yan na binabiyahe ko papunta sa bayan. Tapos kung mapapanood mo sa mga vlog ko, makikita mo ng mga daan dito sa papunta sa bayan, simentadong lubak-lubak, literal na simentadong lubak-lubak mga idol. So ito yung may sasabi ko, no, 1 year and 2 months pero wala pa rin pagbabago sa takbo niya, sa lakas ng hatak niya, sa bilis niya. Tapos marami rin nagtatanong sa atin about sa anong tawag dito, sprocket size. So sprocket size natin ay factory stock mga idol. So wala pang napapalitan dito sa alaga nating si Raptor na pula. At pure stock pa lahat to mga idol. At hanggang ngayon hindi pa tayo nasisiraan. So maliban na lang dun sa may stock up na preno, yun lang naman yung nangyari, pero hindi naman siya as in nasira. Kumbaga sa nag-stock up lang nga, gawa nga nung siyempre ulan. Tapos siyempre kailangan talaga ng maintenance. Yun lang. Tapos sa tipid naman ng gasolina mga idol, no, nabanggit ko kanina, 92 kilometers lagi yung tinatakbo nito. At plus pagdating namin dito, binabiyahe ko pa siya papunta sa bayan tapos balikan, so plus 18 kilometers. So ang ginagas lang namin mga idol is 150 pesos. So sa 150 pesos na yon, kaya nang takbuhin ang 92 kilometers plus 18 kilometers mga idol. So ganun katipid ang Honda Supremo. Madako naman tayo kasi siyempre magtatanong kayo kung gaano kalakas ang makina. So ito mga idol, panoorin yung mga idol yung last na vlog natin, no, nung naghakot kami ng paninda ni Mrs. Kung makikita nyo, kargado itong kulong-kulong natin. Tapos inakyat pa natin yung matarik na sigsag dito sa may bani. So nakita nyo naman mga idol, no, kung gaano kalakas sa akyatan ang Honda Supremo, na talaga naman na hindi ka talaga mapapahiya. So hindi tayo gumagamit ng primera sa akyatan na yun, ha. So ang ginagamit lang natin ay segunda, tersera mga idol. So ganun kalakas ang Honda Supremo. Sa bilis naman mga idol, no, napanood nyo yung top speed natin about dito kay Honda Supremo na may kulong-kulong. So sinubukan natin mag top speed at inaabot siya ng 80 kilometers per hour. So yun ang pinaka top speed niya na may kasamang kulong-kulong mga idol. So hindi na masama yun, 'di ba? Pagdating sa mga ganitong motor, goods na 'yon. At isa pa mga idol, no,
Marami kasi yung nagtatanong sa atin about dito sa Honda Supremo. Na dito lang sa amin nagtatanong sila. Kasi ito yung tanong nila eh. Kung malakas daw ba yung hatak ng motor ko? Kung hindi ba raw humihina pagdating sa akyatan? Kasi yung mga motor nila mga idol is napakahina daw sa akyatan. Same lang ng model. Ganito rin kay Raptor na pula, 2023 model. So ito kasi yung factor kung bakit nang hina yung mga motor nila. Unang-una mga idol ay pagkalabas ng kasa, hindi sila nagbe-break in. Kinakabitan nila agad nila ng kulong-kulong. Siyempre yung motor hindi nasanay sa pursahan, sa kargahan, 'di ba? So agad-agad napursa agad yung motor na hindi man lang nabe-break in. So, pangalawa, yung isang dahilan, sanhi kung bakit nang hihina yung motor nila. Pagkalabas sa kasa mga idol, akala mo kung wala nang bukas, hinataw, 'di ba? Nangangati yung mga kamay, hinahataw. So yun ang isa, nasisira, 'di ba? Kaya yung mga nagtatanong sa atin mga idol, nagpalit sila ng malaking sprocket para lang makaakyat sila. Samantalang tayo, factory stock pa rin mga idol. 1 year and 2 months hindi pa natin pinapalitan. Kasi napakalakas ng hatak niya kung tutuusin lang talaga mga idol. Kung makikita nyo lang talaga o masakyan nyo itong Raptor na pula ko, grabe, hindi talaga mapapahiya sa bilis, sa akyatan, sa lakas. Kahit may karga tayo, wala akong masabi sa Honda Supremo na ito na nabili ko. Pero ang Honda Supremo mga idol, maalagaan mo sa langis, i-break in mo ng tama, hindi ka mapapahiya sa lakas nito once na nakuha mo na yung tamang break in nito. So nag break in din ako mga idol, break in ko to 1,500 kilometers na yung natakbo, almost 2,000 na pala, almost 2,000 na yung tinakbo bago ko siya kinabitan ng kulong-kulong. Tapos paano yung ginawa kong pagbe-break in? So pagkalabas sa kasa, siyempre ang unang takbo natin is hanggang 40 lang ako, 40 kilometers per hour lang, ganun lang yun, hanggang sa naabot natin yung 500 na takbo niya. Tapos nung narating na yung 500, dun ko na siya tinaasan, so naging 60. No, naging 60 na yung takbo mga idol. Then pagdating na 1,000 kilometers na, dun ko na siya pinatakbo ng hanggang sa 70 to 75, pero hindi ko siya pinaabot ng 80. Bakit? Kasi syempre bago pa lang din, kahit nasabihin na natin na naka 1,000 kilometers na siya, hindi pa rin dapat na pursahin na ganun, dahil hindi pa kasi talaga lapat na lapat yung piston ring doon sa block, doon sa bore. So yun yung isang dahilan mga idol, no? Kaya yung mga nagtatanong sa akin, yung maraming nagtatanong sa atin na mahina daw yung motor nila, ganyan. So nakita ko nga yung isa nung kanina. Ang laki ng sprocket mga idol, no? Parang plato, ang laki. Talaga inovertikan ko lang siya doon sa may pakyat. Ang laki na ng sprocket nun, ay halos hindi makatakbo, hindi makakyat mga idol. So yun yung honest review natin dito, no? So napakaganda ng Honda Supremo, lalong lalo na pag maalagaan mo, change oil mo every 1,000 kilometers. Tapos anong tawag dito, i-break in mo muna ng maayos hanggang sa, sabihin na natin, bigyan ko kayo ng clue, i-break in nyo yung Honda Supremo hanggang sa 1,800 kilometers.
yung natakbo bago nyo kabitan ng kulong-kulong. At makikita nyo yung resulta. Makikita nyo yung resulta kung gaano kalakas ang Honda Supremo. Tapos pagdating naman sa mga, ang tawag dito, sa mga ilaw, ganyan, lahat ng mga accessories. Okay, para ma-review natin. Wala pang nasisira sa mga katulad ng starter, sa mga push button nya, sa mga placer. Wala pang nasisira mga idol. Yun nga lang kasi ito lang yung sa Honda Supremo na ito mga idol, no. So ito papakita ko na. Ito lang yung hindi ko talaga nagustuhan sa Honda Supremo na to. Ito papakita ko sa inyo. Ito lang yung hindi ko nagustuhan mga idol. Ito yung kanyang ignition. Ito, hindi ko alam kung bakit nila dito linagay. Kasi nababasa lagi. Yan lang yung hindi ko nagustuhan talaga. Kasi nakalabas itong ignition coil nya. The rest, wala na tayong ibang napansin na hindi natin nagustuhan dito sa Honda Supremo natin. So ito lang mga idol, no? Yan lang. Kasi nababasa lagi. Kasi minsan kasi ang ginagawa ko, pinupunasan ko kasi yan eh. Yung dito, nangangalawang kasi. Nangangalawang siya. Tapos yung the rest mga idol, wala na. Tapos ito pa kay si Danny Cruz, kay idol si Danny Cruz, no. Pag bumili ka ng Honda Supremo, meron na siyang kasamang free na stock na shock. Dalawa to. Tapos may free din siya na sprocket. Yung sabi ko na parang plato. Tapos may free din siyang chain, kadena. So yun yung mga free na ibibigay sa'yo pag bumili ka ng Honda Supremo. At ito pa, dapat 3 years siyang naka rehistro. Pero ang alam ko depende yata sa pagkukunan eh. Kasi sa Guanzon 3 years yung registration niya. Tapos ano pa ba yung pwede nating masabi dito para hindi na maiwasan na yung pagtatanong ng mga ibang viewers natin. Ano pa ba? Ay, tangke. So ito yung tangke mga idol, no. So mapapansin nyo, ang tangke pala ng Honda Supremo is napakaliit compared dun sa mga sinaunang Honda Supremo na malalaki talaga. Pero ito napakaliit siya. Lumit na siya, para na siyang Honda 155 TMX. Tapos makina all goods, wala tayong masabi. Gulong 85% sabihin na natin na 80 to 85% pa ang gulong. Harap likod. Ayan yung sprocket mga idol, factory stock, hindi pa napapalitan. Alright mga idol, no? So yun lang yung honest review natin dito kay Raptor na pula. So para kay si Danny Cruz idol, sabihin ko na sa'yo, ito nang piliin mo at congrats sa'yo sa bago mong Supremo. Alright mga idol, no? So dito naman natapos tong video na to. At ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin. Alright.